magtiwala. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, 91.9, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo, 91.9, friends tayo. Bringing you the latest news from the home of Biasa, Maganaka, at Maya Assumptionista. This is the UA Newsbit. BPA conducts in-person orientation. UA School of Business and Public Administration conducted its first in-person General Assembly and orientation with the theme Synergy, held at the UA Gymnasium on August 5. The said event was organized by the Business Administration College Council and was attended by more than 300 students and faculty members. Other departments that conducted face-to-face assembly were School of Education and College of Engineering and Architecture. This is UA Newsbit by Regina, your number one source of precious information inside the campus. For truth, for integrity, and for right to exist. Aro, narapaya kaya ka ring malalyari. Nga napaya ning taong sinabi. O ika abe, nga mo paya ka rin bage-bage. Ini, ingke kong programa, ababyasala ka rin kutang daring madla. Lalo na, kimpamagaran at kasalpantayanan daring kayanakan. Nga mo paya. Namupaya, Namupaya. Namupaya. namupaya, pamagaran at kasalpantayanan. Maya Payabak Pampanga, Maya Payabak Fernandinos. Ang pong Maya Payabak, Kareng Biasa, Maganaka at Maya Assumptionista. Ining programa ng University of the Assumption. Nga mo paya, hindi para karen kaya na kanya, bang pisabihan, hindi pa kanalo na lang, lalo na ipamagalan da, pati karelang kasalpantayan. Tara na't makyabe, kingke katamong programa nga mo paya, antabayaran nyo kami kilog ng metong oras pang pisabyan larembage makapatungkul karen kaya nakan. Pag-umpisan tayo po yung kaya katamong programa, king kaya katang pa-shoutout, kareng kaya katamong makiramdam, ngayoning abak at makatutok via FB live streaming. Maya Payabak po kay Kongan. Sir Nos? Makanyan mo naman po na kareng administrators na po ng University of the Assumption, then pong teachers na po rin ng teaching personnel. Tamo po, nakikatamo pong estudyante na Sir Chris, kakabalik na last week. Ang Yes. po pa rin po ikaladalang makadamiya nakikatamong abak. Ang next week, Sir Chris, mag-celebrate among fiesta na hindi katamong Solemnity of Our Lady of the Assumption. So, masayang kapiestan po kaya kataman. Yes, happy fiesta po. Nakalata pong maka-online tamon eh. happy din kasabi nga na Sir Chris din nga technology na gano'n ka rin tama kapag podcast tamon. Para po karatang bisa pang pa-shoutout, mag-post lang mo po kaya katamong Facebook page. Nga mo pa yung official Facebook page at king Facebook page na po ng Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. At para po karing bisang magyabe, king kaya katamong pisasabihan ngayon abak malyaryo pong ipayabot karing kaya katamong text line numbers. Para po kayong Globe, sir, 915-9541-303. Para naman po kayong Sun, sir, 942-357-4268. Para po kayong Smart, sir, 918-351-8282. At bang po mas updated kayo pa po kayong DWBL 91.9 Bright FM, malyari lang pong i-following kayong social media account sa maka-flash karing kaya kong screens. Sir Nos, ngayon nga bak, medyo basa kayong inkakatamo letter sender, medyo tinyang point. Lalo na yung pag-celebrate tamo ngayon in August, didinan tayong importansya yung pamag-aral king
history. What Sir Chris, basan may siguro hindi katamong sulat na hindi katamong nagpadalang letter, hindi katamong programa. Bayo yung segment ni Sir Chris na yan, yung introduce tayo. Medyo marakal-takal na larin, hindi katamong basang sulat ni bibiyado rin karelang karanasan. Patang kahit hindi katamong resource person, nakapamiyala kahit kanano insights, opinion kitang concern, o kung ano mong problema, then grace na katamong letter sender. Kaya atat ang tala Sir Chris, nagkakatamo pang magkirap na tuloy-tuloy lamang mag-send. Sulat kikatamo bang kanita, para pareho tamong makabalo karelang karanasan na experience. Ito Sir Nels, kaya karing makiramdam nung burila pong mabasa din kaya kayong kwento, malyariyo pong isend king kaya kaming official Gmail account. Send yun mo po king ua.gmail.com. Kayo po migaga na ka, huling ela po mabanggit kaya kayong identity, patse babasan mineng kaya kayong kwento. Ulitin kayo mo po Sir Nos, malyari dala pong isend din karelang kwento king ua.gmail.com. Nga na ning kaya katamong letter sender Sir Nos, Sir Nolly and Sir Chris, hayaan niyo po akong manawagan. Yan yung pakisabi ng kakatamong letter sender. Ano kaya yan? Ano kaya buli na sabihin, Sir Chris, kaya buli na sabihin katang gusto kong manawagan? Ano kaya ang panawagan? Kaya kalupang kayamakan or kung nano man. So, abalo tayo po kasaysay or kamasan kakatamong letter sender, kapahit na po ng kakatamong programa, at kaya rin na po rin mapilan ang katalastas. For almost 6 decades, the University of the Assumption has constantly produced successful individuals in various disciplines and professions. Being the first archdiocesan university in Asia, the University of the Assumption has remained steadfast to its vision as the leading formator of Catholic leaders who are academically competent, morally upright, and socially responsible. With the threats of the COVID-19 pandemic, the University of the Assumption adopted a flexible teaching and learning system dubbed as the UA Flex. The UA Flexible Learning Experience System is the university's proactive mechanism in delivering quality and adaptive education while upholding safety and health among its learning community. Content knowledge, pedagogy, and technology are the main curriculum pillars. Our academic programs comply with the standards of Department of Education and Commission on Higher Education, as well as the government's health and safety protocols, making the UA Flex truly a safe and adaptive academic system in the new and emerging normal. Bibiyasa, maganda ka, Maya! Apply now to the University of the Assumption, where your bright future begins. University of the Assumption, a God-loving institution. We are one with your mission to realize your noble vision. Namupaya, ikaw kaumpisan tayo. Ay, kapaka-kapaka. Dimdamay ta? Nga mo paya? Bayo yaking Bright FM ta? Ay, kapilan ya. Nga mo paya, pamag-aral at kasalpantayanan parang Miyerkules alas 9 ng abak. Namupaya. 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 Pamag-aral at kasalpantayanan. Magbalik yan po, hindi katamong programang Namupaya. Hindi na Sir Nos, pag-umpisan ko na yung basan. Nga na, Sir Nolly and Sir Chris, hayaan niyo po akong manawagan. Dear Sir Nolly and Sir Chris, magandang umaga po sa inyo at sa ating mga guest speaker at sa mga masugid na tagapakinig ng Namupaya. Gusto ko lang maglabas ng sama ng loob sa mga nangyayari sa ating bansa. Tawagin niyo po akong Owen at ito ang aking entry sa UA Files. Nasa college na po ako ngayon, nag-aaral sa UA at graduate po ako ng UMS or Humanities and Social Sciences. Sir Christian, baka estudyante mainin Likas po sa akin bilang isang humanista nga
ang maging politically aware. Kaya naman po tungkol sa particular na issue ang aking entry. Ang dami ko pong nakikita at nababasa sa social media na pumapatungkol sa kasaysayan. Ang daming debate, usapin at opinyon patungkol dito. Pati sa aking paligid, maraming kinakalat na chismis ang mga tao patungkol dito. Ang masasabi ko lamang ay napakalaking problema ang ating kinakaharap dahil sa disinformation. Ang masama pa, yung mga nagpapakalat sa maling impormasyon patungkol sa ating kasaysayan ay kadalasan yung mga hindi pa nakikinig o inaayawan ang history subject. Hindi naman po ako palaaway, pero marami na akong nakabanggaan dahil pilit ko silang tinatama. Pagpasensyahan na po, may mga talagang ganyan pag online, no? May mga dogs. Pasensya na po, sir. Kaila rin, sir. Music lang. Okay. Tuloy ko po. Hindi naman ako palaway pero marami na ako nakapanggaan dahil pilit ko silang tinatama. Tapos sila pa ang galit kapag tinama mo. Kahit maayos ko namang kinausap. Marami sa mga nakasagutan ko ay kakilala ko at kinalulungkot ko na yung graduate pa ang iba. Napakalaking insulto sa mga nag-aaral at nag-aral ng kasaysayan ang pinapakalat nilang maling impormasyon. Madalas wala naman silang basehan at pawang kwento-kwento lamang ang pinanggagalingan ng kanilang mga impormasyon. Isa pong nakakalungkot, ang dami sa mga kapwa ko kabataan ang walang pakialam at hindi na pinapahalagahan ang pag-aaral ng kasaysayan. Kaya naman patuloy na lumalaganap ang pagbaluktot ng kasaysayan dahil walang alam ang mga tao at wala na masyadong nagtatama sa maling kwento-kwento. Pati ang mga nakakabata sa amin ay nagiging biktima na din ng disinformation. Apakadami na rin pong wala nang todong pakialam patungkol dito o kaya'y nagbubulagan na lamang. Kaya naman po, Sir Noli and Sir Chris, hayaan niyo po akong manawagan kahit sa papaanong paraan ay mabuksan ang isipan ng mga mamamayan. Nais ko lamang pong tanungin ang lahat at sana'y inyong mapag-isipan kung sa inaharap kakailanganing harapin ng susunod na henerasyon ang pagsubok na ating hinarap laban sa isang pandemya. Ano sa tingin ninyo ang mangyayari kung mali ang mga impormasyon na kanilang nalaman o kaya na may wala silang todong alam dahil pinagwala nilang bahala ang pag-aaral sa ating naging kasaysayan? Kung naisip nyo na malaki ang magiging problema nila dahil dito, ganito ang nangyayari sa atin ngayon. At sana'y inyo pong mapag-isipan, aksyonan at aralin ang kasaysayan. Ako po si Owen, nagbibigay ng mensahe sa ating lahat at umaasang pahalagahan ng mga mamamayan ng pag-aaral ng ating kasaysayan. Muli, maraming salamat po Sir Noli and Sir Chris, pati na rin po sa Nga Mo Paya sa ibinigay niyong plataforma sa akin upang maipahayag po ang gusto kong sabihin. Ito ang aking entry sa UA Files. Mabuhay po tayong lahat at mabuhay ang kasaysayan ng ating bayan. Sir Noli, Nga Mo Paya. Muna pasalamatan tayo, Owen, dahil kaya ang pamag-share, kaya ang aramdaman. Paswelo tamo siguro, personal kung estudyante kay Owen. Then rin po rin kong kasabi, ang ating interest, ating malasakit, ating pagmamahal ng karelang bansa. Feeling ko, Sir Chris, frustrated yan naman ni Owen. Yes, kasi, mga frustrated, Sir Nosne. Punta kasing halimbawa, interesado sa ating tambahan ng kanalo. Punta nga, karamdaman mo rin ng ibang tao at itong karamdaman o ababasa na base kitang pag-aralan mo, batay kay balo mo, gusto Punta kay hanggang mag-share ka or subukan mong mag-explain, minsan na nakapakiramdaman na frustrated ka. Minsan kung wala kang control ng sarili mo, makipatay ka pakalubal sa sabihan ng Owen na. Kaya lang, syempre, naramang buling makalitan
Ako, sir, kakabus din ng klase niya at rektal na kung subjects, history courses lang, Rizal. Yan yung palagi ko sasabihan ka rin yung estudyante ko kay Pupuna pa. Kailangan talaga may ka-interest ako. Pagkakay, mas malala, nalaman tamo yung kebaluan mo. Kasi delikado, sir, kasi hindi pa kamo balon. Or minsan sobra naman yung balo mo. Sabihan, ito. Kasi pag ang gagawa tamo, importante yung desisyon, lalo pa rin babanggitan na ng kakatamong letter sender, posibleng magkamali tamo. Kasi kulang o sobra-sobra yung kakatamong kebaluan. Minsan, very ironic na yung service ng pagkakatamong resource person. Nakatamong kalaparanan ngayon para makabalo tamong nakalabagin. Pero pagka minsan, di takbo, babalo tamo or halos alata mong balo. Sabi nga, may itong mong click, nakarakala sources. Although pagka minsan reg sources, parang sigurado na palagi lang gusto. Kaya kailangan mas pabiyasa tamong mo kung mga yung maglawi, reliable sources. Pero kung estudyante tamo, sir, isa po ikatamo na medyo exposed naman ka rin makanya, yung expectations sa kinatamo, mas matas. No? Yes. Siyempre, at tamo kayong posisyon para talaga intelligent na rin bagay na rin. At tulad ng sabihan na nga, talagang halimbawa kung hindi ka agad makatinig sitwasyon ulit, pandemic, importante na ang correct information. Kasi delikado nga, masyadong masakit yung sitwasyon kung alin. Maka-applauding nga na kayo ni Sir Nos, kayang murang edad talagang very interested to share his knowledge and expertise about history. Talagang itong initiative na to correct someone who is being misled by this information, niyang karagol bagay kay katamong teacher na mag-advocate din as kay katamong panigaran that we should be media and information literate, lalo na king katamong university. Ka-importante ita and very proud ko na kaya tayong metong parang advocate mo rin keng media and information literacy. At syempre, metong kareng hangaan ko rin kang Owen, itang talagang paglaban pa mo rin itong sto hanggang ketang masanting paralan. And itang open-minded yan to correct someone pero in a nice way. Atin kasing aliwang estudyante or aliwang tao na mangorek kareng maling information, itang aling masanting paralan. Minsan nga, may papatela pa ba mo paano mong correct. Pero sabi naping Owen, pala away. So, I think very very humble enough feeling kayo ni para mo i-usto na itang maling kakitda din kayang kayabe, lalo na rin kayang kapwa kabataan, Sir Nos. Tsaka kung kasaysayan niya kasi sabihan, Sir Chris, although pag kami sa ating tamong aliwaliw ang lawi, kaya may mga bagay, pero yung pinaka-importante kaya bandang tao di ba? Sources ito sa sabihan kayo, di ba? Primary sources ito sa sabihan kayo, no? Ang gap ng aliwaliw na sabihan ng aliwaliw tao, nano yung ebidensya, nano yung pinakamaging basis na mo na kitang claim na mo. Naman kasi pwede palagi opinion na mo ibibigay. Tapos pataputan na yung tao. Na basis mo kaya kapaniniwala ngayon. No? So alala man abanggit na sources, primary sources, lalong-lalo na napaka-importante. Baka dito tama nililin, hindi ang tamang paniwalan. Kaya lang Sir Nos, very rampant yan keng social media. Botang, totoo man Sir Nos, dati kasi ako talaga may paindaton kapag ating gustong makapost, lalo na kareng estudyante tamo, kareng nakakita mo keng television. Mag-reply ko kareng post, pero makatakot Sir Nos, talagang nanong house kanta, talagang maparuganda ako ding trolls, as in sending message, ala ko panungang bagking lipunan, pero kamukat mo, they are just working. I'm not ekonoman mamatan, pero magobra laking Krusty Krab na patunay mo na legit yung karelang accounts. Pin makalungkot ng karakal. Actually, Sir Nolin, akakit ko yung digital divide ganyan, liwanay itang detang atin ang pong alang access keng internet. Maniwala ko in digital divide ganyan, itang marakal, itang gusto ang pong mali, morally right and wrong. Pansan ko mo Sir Nos hanggang kakabaka to. Recently ating usapin about killing
ne kitang keng meto nga university ne keng Manila ne. Pero base kang pag-aaral na ning meto nga online newspaper ne, mas madakal na paretang taong mami puge kanining killer kaysa kay ko-condemn ditang act na ning killing. I don't know if you have read that. Kaya sabi ko, in digital divide niya ni itang aliwan na itang taong ating access ang point ang alang access. Itang in digital divide niya ni itang morally right and wrong na mo din tao. Nga mo pa Sir Nos. Well, tsaka siguro, Sir Chris, di ka kahit tamo po rin, kumbaga, balikan ng tamo. Kasi kan basic education, for example, elementary pa, panigaralang taniing Philippine history, ang aliwa-aliwa ng bagay na nangyayari kang bansa namin, tsaka kay buong mundo. Pero pangaras na kay college, minsan, pa rin makanta ka buo, yung karelang understanding sa pag-sensyo no, kasi kay college, masakit na lang kulmahan eh. So, crucially enrolled na talaga ng kinakapang basic education teachers, baka nita, mas malalang in appreciation na rin anak dahil kasi sa pangaras na kay college, dagdagan tanapon eh. Ito sana igmalyari at inkwento na nga ang Owen, ang kota ko na iglawin na rin kinakapong resource person dahil into history rin, to true yung social sciences subjects. At tugdan tayo makanano na yan ang kaya nga lumaliwang bagay ara nasa po ang kairap na rin yung estudyante narilawin na karen pamarisip na rin kayo na kanya hindi ko history isa sabihan talo tamo challenge kaya katamo kung makanano tayong ipaintindi ang po kaya pa-appreciate kaya na kayo in kultura kung kasaysayan bang kanita putabasan tayo ng film na nga ng NCH National Historical Commission of the Philippines na kaya tamong celebration history man timely yan kaya tamong aral nasa game. So, welcome tayo po kaya tamong programa, kaya tamong resource person, kabalik ng po kaya tamong programa, kaya rin na po rin mga pinalampatalastas. The COVID-19 pandemic cannot stop us from delivering quality and flexible education. Learning continues at the University of the Assumption Grade School. The UAGS is all set for academic year 2021 to 2022. At UAGS, children experience synchronous and asynchronous quality Catholic education, intensified math and science classes, and pupil-centered activities using a variety of online and offline apps. With our PAASCO Level 3 re-accredited status, ISO 9001-2015 certification, and partnership with Google Suite for Education and Google Workspace. Parents are assured of excellent online instruction and optimum service. Applicants are now accepted in Junior Kinder, Senior Kinder, and grades 1 to 6. For more details, please inquire from UAGS Guidance Office at 0943-4158-241 or through Messenger at facebook.com/UAGAO. Come and enjoy safe and adaptive learning with our seasoned and outstanding teachers. Be part of UAGS, the home of the achievers. Thank you very much and hail Assumption! Kakaluguran, ing radyo ning Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Malugod na raramang tatanggapan ring kasaupan, aboriyong ipayabot. Deti maragulang asaw king pamanyon duning kaya katamong misyon, ning pamagpalaganap king maya pabalita ning Ginoo, kapamilatan ning radyo. Kambening kapasalamatan king kaya kayong ganaka, babye milaki kayong ngeni, ring paralan, ban miras na king radyo, ring kaya kayong kasaupan. King GCash, account number 0905-319-4871, ang maki-account name, Joseph Mary Bakay. King BPI, account number 8810012049, ang maki-account name, RCASF 91.9 Bright FM. King BDO, account number 006298017632, ang maki-account name, the Roman Catholic Archbishop of San Fernando. Dakal pong salamat at Ginoo, ablasan na kayo sana, king kaya kayong ganaka.
Namupaya. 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 Pamag-aral at kasalpantayanan. Magbalik ya po yung kay katamong programa nga mo paya pamagarat kasalpantayanan. Opo, ngayon pong abak niya, masaya mo dahil tinago niya po yung aming invitation in metong po teacher na po ng Senior High School, Department ng University of the Assumption, tutuloy pong Humanities and Social Science. Akin niya pong YUMS at tutuloy pong Social Sciences subject. Masaya mo po at kaya tayo is Sir Christian Udse. Maya payabak po, sir. Maya payabak Ano po, sir? Payabak po especially po karang viewers tamo ang po karang listeners tamo king radio. Nakapusalamat kang Ma'am Violin palagi nakatamo. Pagbigyan talaga katamo everyday. Bayo tamang tanong yung discussion at buli kaya mo i-share, sir. Kasi August, considered niya bilang history month by virtue of the Proclamation number 339 ng katamong former in NCHP, National Historical Commission of the Philippines, in theme na sinet ng ining year ay kasaysayan, kamalayan at kaunlaran. Kanyan bilang tema ng katamong celebration ng katamong history month. So, encourage na lang po na ng Pilipino, lalo na siguro katamong service na kayong karang university po, karang schools, na makiisa tamo niya kayong celebration ng kanita na matakasaw tamo kaya ang objective nito na panaganap tayo in kasaysayan ng katamong bansa. Mga kanita ay-achieve tayo ng itang kaularan na burita mong ay-achieve pare-parehas. So, sir, burita mo siguro munang putang kasi pakaring estudyante palagi ining karelang naisip at ang enrolled na kayong current history classes. Mga nanya kayo, bakit importante yung kasaysayan? Bakit kailangan yung panigaralan? At nano ing malyari or nano ing epekto na nino or impact na nino kay biyata ko na bilang Pilipino. Sige po. Kung muna po bayo tayo po sagutan itong kuta ngayon, i-explain tayo pa mo po kung nani talaga yung kasaysayan. Actually po na pong karakal interpretation about yung history and it depends upon a lot of authors. Okay po? So kung lawin tayo po itong basic, yung sasabihan na po kaya katamo ng kasaysayan, apin po yung pamanigaral king may labasan ang makaangkla po karetang written and po pong non-written evidences po. Po. And then po mamaya ko rin pong example karetang bagay nga reta na dapat po ikatamo bilang teachers na pagtuturo tamo pong history, dapat po we are very lively. Ano po itang ibig sabihin na nitang very lively? That we should present primary documents, physical evidences about po king certain topic tamo po. Ngayon po, kung makanitan po itang approach ni kakatamong pamanuruking kasaysayan, sabi ko po ning ka-importante ito. So number one po, bakit siya po importante yung pamanigar kasaysayan? Kasi muna po, ababalo tamo po yung identity ng pagiging Filipino po. Kumbaga akakitaya po itang series of history, the series of struggle, pakanano po minyambot, karenit pong problema na kayarapan po from this pre-Hispanic period until the contemporary period po. And then number two po, it promotes nationalism and patriotism po. Para po kasi kanakuha, kung bisa ka maging makabayan, ako, kareng estudyante ko po, dapat po abalo may itang kasaysayan. Kasi po pag etaya po abalo yung kasaysayan para ka po ka makabayan Anita po. And then pangatlo po syempre is we need to solve mysteries ita po kung bakit tayo po panigaralan at bakit importante kasi in past po syempre it's questionable po. So ito po itang kailangan tamo na bigyang linaw nung yung mga bagay na hindi natin naintindihan through evidences, it's written po or non-written po. Ita mo po. Well, sir, may mo resource person. Pagka minsan sabihin, in history naman, minsan magagamit na bilang propaganda. At yung kundin naman kanyan kitang metong politiko na may interview. So mga naano tayo kung lawin itang bagay. Sabi na kasi,
kung nino yung makalukulokin, control na itang narrative. Kung ikunanin po sasabihin ka sa isayan. So, baka ita rin isipan na kasi rin aliwan tao Ala naman, kaya nga sabihin ka rin aliwan, ala naman gustong pong malikit. Kung nakakismis niya mo yung kasaysayan kasi depende kung nino yung makalukulokin. Makantali kung kwento rin nila. Okay po. So kung ingkotang po baka rin itang napakanano po itang way on how to solve po ba ita? Makita po ba? Minsan kasi sabihan na may pagka-bias Minsan tamang kwento, depende po kung nino yung nating control Halimbawa, nino yung sige kapangyarihan. So makantali ang ikwento, bakit kaya pang kung ano lang makinabang kaya ang kwento. Opo. Para po na ako na makaninitaya po dapat isolve itang makanitang bagay. Mumuna po syempre, alitaya po lalawin paket ang perspective da rin talaturo. Lawin tayo pa mo po itang sistema, yung mismong curriculum. At niya po kasing problem kung bakit po meging makaniniya yung pamanurong kasaysayan that it is always one-sided. Kung lalawin tayo po kasi king K-12, it is kahit sabihan tayo pong decongested yung curriculum ng Araling Panlipunan, pero may tuturuya mo po king grade 5, ang pong grade 6. So ibig sabihin po, karetang succeeding grade levels, papunta po king college, mawawala po itang sabihan tayo na pong knowledge, ang po itang essence kung bakit de tiro or in-include yung curriculum in Araling Panlipunan or in history. And then po para kaya katamo pong teacher para asolve tayo mo po itang makanitang bagay that history is always one-sided, dapat in teacher po open niya po parang different perspective. Dapat po in teacher malawak niya po pananaw. Kaya po makasandiking meto nga textbook. Kumbaga po as a history teacher, dapat 10 books ahead ka kareng estudyante mo. Dapat ipapresent ka rin anak a wide array of sources. At in particular, napopromote ko rin po kayo niking pamanurong history. Dapat po rin talagang presenta mo our primary documents po. So marakal tamo po primary documents na pwede tamong sandigan. For example po, dapat as a teacher, we can present these papers such as this, for example po, written documents, stories, daritang taong present kitang event, and even ditang video may capture po kitang moment ita. Kung makanita po itang way on how we teach children history, ita pong pagiging bias na I think mawalaya po. Or mawala or mabura or malinawan la po rin anak na, alin naman pala dapat makanini intindihan yung bagay ngayon. So, because of the evidences, so makasawpita kitang pa mag-reflect na rin anak na ini intutong bagay, na ining bagay ang apapresent or apapanalbihan ko, pala tutu. So, out of that, syempre magka-conscious or maging yung aware ng anak na i-rectify no retang mali. Ita po sana itang way on how to solve po itang makanitang bagay about the problem in history. Habang may tanggap, kitang sabi mo nga, kung curriculum yung lalawin, 5 and 6, patang hindi kagap, patang ma-introduce siya siguro ulit, pa kay senior high school, patang kay college, ito siguro din ang dahilan kung bakit surplus na katandaan na kitang TV show na ang basic info kin kasaysayan nito. Balo for example at ang kombursa aliwala rin kaya ng binanggit kaya makalungkot actually ako man may inis ka ng situation na may lungkot ko kasi din na rin basic information na dapat mo na kakaliwan pero bakit galing pa ka rin kaya na kami malurugure yung importanteng tao ka rin yung kakatapong history. So, dahil suggest mo, sir, hindi ka revisit na kaya curriculum, bisabi-sabi na naging college, naging high school, naging elementary, parang plan sa kande, na makanano ba talaga itong progress na dapat pag lalatagiin ka sa isayan mo. Hindi masante niya pong kutang ita kung tuturo ko rin po kasing teaching social studies in the elementary grades king School of Education. Anya pong ikit-itang problem na ni social studies at saka itang problema din nga na king acquisition of history since grade 5 and 6 mo po talaga makalocate itang subject ita. Mas masanting po sana na in curriculum mismo din nga king DepEd, let them try to
to disintegrate history into different levels of the basic education. For example po, king grade 1 lang pwede pong gawan na this part of history, itakal dito ang pre-colonial period ng history. Then papangadwa, muntalakit ang Spanish period. Dapat pakantaya po kasi you cannot contain history in just a year or in just 2 years kasi history is always developing. At marakal po discoveries king history even though that dumala. Ne? And aside from that po, masanting rin po itong initiative agawa ng Senator Robin Padilla na pinropose na in history para maging aware la rin kaya nakan karetang nanumang bagay king bansa tamo ilagede rin king high school. So sana po maging wake up call ya po itang makanitang bagay na medyo problematic king acquisition of history king anak. Sana po ma-push through ya pa itang pa mag-improve king curriculum especially for daran panlipunan in the basic education po. Ito po. Kumbaga, edo, babawasan na ng subjects, tapos dalagyan na lang mo, integrate na lang ang dalawang courses, pero sana talagang ma-retain na rin yung courses na yun kasi nga, ating problema na sa kakita mo na may kakaproblema kasi pag-isabit mo rin anak minsan kung man mababo yung understanding ka, minsan ala talaga may pag-joke pa na mo absent ko niya may discussion siguro. Minsan po lang basic it po na bakain sasagot na. Kaya kaso na po ng kikatamong letter center, at yung po kang service baka-asagot na yung kikatamong resource po. Actually, iyo ko pang pero malamot challenge sa kikatamong. Sabi na Kenny, nais ko lamang pong tanungin ang lahat kikatapo yung sagot-tabo po siguro po na sana'y inyong mapag-isipan. Sabi na kung sa hinaharap, kakailanganing harapin ang mga susunod na henerasyon na ang pagsubok natin hinarap sa kasalukuyan. Anong sa tingin ninyo ang mangyayari kung mali ang mga impormasyon na ating nalalaman? O kaya na may wala silang todong alam, sabi niya, dahil pinagsawalang bahala ang pag-aaral tungkol sa ating kasaysayan. Ito po yung metong karan po rin ng ilahad kikatamong letter center. Okay po. Masanting pong kutang tane. Ang goal na po ni Pamanurong history, especially for Philippine history, is to understand being a Filipino. At saka itang salitang Filipino, it refers to the people of the Philippines. Ne? So Filipino is a collective term referring to all of us. Ne? So bala mo mag-possess siya pong mag-possess siya na unity among all. If information po, karang anak kabibiyeta mo, especially for history teachers, history instructors, muna pong dili, kung mali-mali data, so may ka-social disunity tamo. Papangadwa po, kung mali-mali rin po itong information na bibiyeda rin anak, how can we instill student to appreciate our country or to love other country? So ibig sabihin po, magin lang foreigner king kilub na ning bansa tamo. So bala mo magin lang alwa, kumbaga ating hatred ang made-develop karela. So another po kita epekto nito, kumbaga pag mag-build yung hatred karinganak, mag-build yung emasanting karinganak, how can we force children or how can we teach children that you have your responsibility for your country? So kumbaga po, it's an effect po na pwedeng maka-apekto alimo po kitang personal or individual development ng anak, kundi makaya-apekto yarin po kiniking buong bansa. Ne? For example po, king sistema tamo po tarugo, enusunod din anak yung batas, palagi na lang magrebelde din anak, makanta po yung akakit ko na pwedeng mangyari if the teaching history is not properly taught to the schools po. At saka ako balo, Sir Christian, nung papansin mo, kaya kalan ka rin alang balo king history, fallacy na yung sasagot da king online. Tsaka itang argumento na ito nga, nakakarapas sa sabi na nakamalambag, tama kanya. Na illogical. Medyo, ang kaking mapikon na kamoy kang gusto. Apin po I encounter kaya nung po itan Sabi ko po kasi karingana kanita, pag mag-guy kayo, pag mag-discussion kayo king in social media, dapat kung may present yung facts,
na ing meto nga tao, even though maliya, dapat you need to present also the fact. Ing makakita mo, istuyapit ang observation ng Sir Chris na it is always the distorted logic po itang ang present na rin nga. Pero po, balam po, king observation ko rin, balam mo, magkasakit na po atang i-rectify din yung tao nga rin. Even that they are presented facts by the teachers, presented facts through online, na po Wait nga, sir, tsaka utang kono ka rin lakukwang si Kanlob, bang makanini ing reply da kareng, lalo na kareng historians, na medyo, ako kasi, mga kaya na ako mo kay lukulukan ko po, tambabasa ako, mag-reply la kareng historians talaga, na, ay, sabi ko, no ka rin la kaya ako kung si Kanlob din, makibat makanini kareng historians. Malalagay lang tuloy king alang nga rin, nakatamo magagaling nga historian, inapangyayaniin bala mo may kaka-responsibilidad na ipagtanggol na yung sarili dahil fact, diba? Takawakan din katotohanan, dapat nga, kumbaga, talagang sinukin posisyon para sabihan na hindi talaga ingbigay. Based kan kayo nagananan na based, karening ebidensya na basis na rin karen ng sasabihan. So, at least kabalik tamo siguro, pisabihan tamo namin, pwede tamong gawan, kaya personal tamong level at saka collective din, lalo na siya tamong king school, ba kanita makasahog tamo na i-promote tayo kultura, i-promote tayo kasaysayan, and eventually, ano kailangan pilitan pa rin ng estudyante na mamasa, manigaral, kusa na lang gawan ito, at inakakita mo ka rin, maragula sa ako ito para kaya tamong mensahe. So, kung tayo po kaya tamong resource person, tabalit na po kaya tamong programa, kaya rin na po rin mga pila na patalastas. The University of the Assumption Senior High School is already accepting applicants for grade 11. We offer all the strands under the academic tracks such as STEM, ABM, UMS, and GAS. At UA Senior High School, we provide engaging learning experiences that develop higher order thinking skills, creativity, and resiliency. Education is balanced as the curriculum packed with values formation and community involvement. Even with online delivery of learning, we try hard to incorporate all this in the lessons to ensure student holistic development. The online delivery also comes with a program that ensures that the mental health of students is maintained. The UA Senior High School prepares you for college, prepares you for entrepreneurship, prepares you for life. Application is online. Visit our FB page at UASHS-SSC for more details. Be part of the UA Senior High School. Choose UA. Be an Assumptionist. Pakamalangong kapatid kang Kristo, anak na ning Birhen Maria. Metong matibe doktrina ng Santa Iglesia Katolika, inggil king nuwa na Birhen Maria, yapin ng pangadala na banwa, kaladwa at katawan, nuno ka rin na tengalan ing ligaya king kapupusan ng kayang biye. Papakit na kay katamo, niti ing ulagan ng kapanayan king biye, kapanayan aying banwayang tuneta mong santungan. Nyapin po keng daratang Agosto 15 ning banwang kasalukuyan, ing solemnidad ning pangadala na banwa ning na Birhen Maria, adwan tamo ing saup ng ning Birhen, mangkanita ding balang aldo ning bieta mo kaya tiking yato, maging pamagsadyala king kakatamong pamanuli karin banwa. Ing katawan tamo sa graduya, templone ng Espiritu Santo. Ing radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kambening kayon Talasuyo, Pasiano B. Aniceto, Arsobispo Emerito, ating kapatid kong Arsobispo, Archbishop Florentino Labarias, miyabe kayang yatad kaya kayo yung masayang pamipuri at pamagmasusi king solemnidad ng pangadala na banwa ng Nuwa na Birhen Maria. Namupaya. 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 Pamag-aral at kasalpantayanan.
Balik yan po, katamong programang Namo Bayan. Muli ko lang mong i-greet Sir Chris at kaya na kaya estudyante ko na nagkao history courses ni kay UA. Ako paano Yes, sir. pakiramdam lang. Ako lasabihan na niyan. Hopefully, kung alala mang gagawin pakiramdam lang yun ikaw oras. Muli ko lang pong i-greet Sir Nolly din ang katamong makiramdam keng FB Live. Ili Basilio Gozon, Emerlita Francisco David, Robert Pineda Dingal, at saka po Headburn Waynardo. Maya-payabak po kay kanong kay katamo. At karing FB viewers, si Evelyn Villanueva, John Mark Espino, Rowena Mariganot, Grape, Jonky Shodems, Headburn Waynardo, Maria Lourdes Sato, Robert Pineda Dingal, Dace de Guevara, Santos Luisito, Ronnie Francisco, ASG Ash, Roberto Garcia. Ayan, Sir Nos. Ako, yung pinaka-problema tamo siguro na kailangan tamo agad-agad harapan, Sir Christian, na itang kawalang interest niya then alibang estudyante. So, itang question na din, pwede tanggawan individually as teacher siguro and collectively bilang school, university, or community, bang kanita overcome tayo makantang challenge. And eventually, itang burita mong malyari na halos iganaga na kinatamo at yung talagang interest. Ano mo interest, pero talagang ma-develop na itang burita mo, ma-develop na sense of nationalism, patriotism, at ang makanita na responsible citizenship, kaya katamong estudyante. Okay po. King makanita pong bagay, syempre muna po mag-reflect pa karetang problems, ne? King pamanurong kasaysayan po, king social studies in general po. For me po kasi, yung lalawenta mo po ka rin is, nino ba talaga yung ating problema? So, ako po na personally, lalawin ko, yung problema talaga yung sistema. At yung sistema ngayon, may epektuhan tamo as a teacher. Pero syempre, as a teacher, dapat medyo open-minded tamo po na mumuna ating problema. At as a teacher po, gawa tamo pong paralan on how to solve this problem about students acquiring knowledge about history. So, ano po rin, apin po rin ang ating pwedeng maging way on how to solve this kind of problem. So, mumuna po is as a teacher, talo turuning kasaysayan, maging open tamo po kitang new ways of teaching. And dapat po as a teacher, we should have the knowledge of the pedagogy of teaching history. So, marakal po techniques, methodology of teachings para po itang learning, teaching to learning scheme ng pamanuro ay mabiye talaga karinganak. Kasi po kung kakakit yun po, ikatamo po Kenny na at yung Kenny pong platform ay ni, we are victim by the traditional idea of teaching history. Example po kanitang meging biktima tamo po, po wari kanita na history taught person, events, tapos po return dates. They keep on instilling student that you keep on memorizing these things. Kasi pag iyo memorize din, babagsak ka. Kanita po. So, maging niya pong problem. Number 2 pong ingakakit ko, as a history teacher, you should make connections with the contemporary times. Ali po itang puro past events, these are the information, these are the facts, these are the evidences of history. In pamanarong kasaysayan, how can you relate history, detang baging luma, king ba yung panahon ngeni, para po I appreciate na rin nga kita. And papangatlo po, as sa bintana pong as a university, as an institution, pakanan tayo po kayang instill karenganak ining pamanurong kasaysayan. So number 1 po, since August is the month of history, let us promote some activities dealing with this History Month, especially po na inkakatampong tema for this History Month, no, as prescribed by the NHCP, itang kasaysayan, kamalayan, ang popong kaunlaran. So i-invite na katamo po kasi ng NHCP kining panahon na ini, king August 2022, na kung buri mo maging successful in kaya kang bansa, lawen may ing history, lawen mo retang lessons ning history. So makanitaya itang pamaglalawe dapat. And pangadwa po, as a university po, syempre it is expected po na it is a big institution po, ne. Why not po kaya na kingkilog na ng university tamo, magdagdag tamo pong sabihan tamo pong salalayan
ng kasaysayan, no? Apin po rin ang museums. Ne? At yung naman po king museum ni king university, tang archdiocese na museum, pero what are the other artifacts that we can offer to students so that they can appreciate history? And the number 3 po, syempre, yung pamami archive, ay yung pamagkabit archives, ne? Especially po kanita, di ba po, yung pamanurong history, sabi ko po kanita, kining talakayan tamo. Dapat, as a teacher, we should engage in dealing with primary documents. Kumbaga, these are the authentic history. So, kung as an institution po sana, Mika Archive tamo po na about history, para tamo po magkasakit. Kumbaga, these are the banks. Kung kailangan tayo po, as teachers, ituro tayo, mangwata mo po panita. And then, papangatlo po, syempre po, Mika integration po dapat. King university, for example po, king grade school, king junior high school, senior high school, ang po king college department. Dapat po, yung tema tamo, kumbaga dapat one theme, pero impamanarong kasaysayan, seamless dapat. Ibig sabihin, bala mo, era papansinan din anak, na bala mo, progressive ya, impamanarong kasaysayan. So kung makanitang bagay, in track tamo as a teacher or as an institution, I think we can give the students way on appreciating and learning history in a fun way po. Kasi po balo yun naman po that history subject is considered as a boring subject kasi yung problema ka rin in teacher on how he or she teaches the subject. Bala mo makafocus ya kitang facts, time, place, event, and aside from that, lalawin tayo mo po na yung sistema mismo at yung problema kasi yung pamanarong kasaysayan, it is only limited for some semester, grading period, or even a school year. Makanitaya mo po. Kaya talagang ning kasakit, i-instill ka rin nga anak, itang baging importante ka rin estudyante. And just to add po, last po, as a teacher of history, we are faced po with a lot of information. The pong karakal textbook, ang pong karakal historian sa mamye facts regarding certain phenomena. May itong porang skills ng teacher dapat biyasa yung mag-organize contents. If a teacher fails to organize contents, sa malamang po, yung mangyari ka rin anak, bala mo parot la. Ano po ibig sabihin ko nitang parot? Kung ano po sinabi yung, ito yung balura, at lalawin tamo po, it's always knowledge base. Ela po makapag-reflect ng anak, taretang atuturo tamo. Ita po, ita nga kakit po. Importante Sir Chris na itong sinabi ng Sir Christian na ang connecting past kay present. Yes. Kasi kaya nakan siyempre, ang binanggit pang palamban ng milya, talagang makaka-relate. Pero kung retang examples mo, current lang, posibleng makasakilan, katang po rin mong i-point out, karelan at saka po rin kaya rin sinabi na Sir Nos, na it's not all about memorizing the dates and the names. It's all about analyzing and evaluating what happened before. And that and the relationship of what happened before to the current situation of our country. Ting masanting. Actually kan kami ito naman talaga yung objective kung na itang maka-move on tayo kitang memorization na more on comprehending ang pong understanding bakit kabilyari ng bagay na ito na implications na for example kaya lang magkami sa babalik tao parang gatang tradisyon na sabi na Sir Budsig na ilawin na rin anak may potang baka-enroll ko kailangan mo rin nakporal kailangan i-memorize review, dates kaya misa siguro tatamad la at mawala itang laweda masantingin kasaysayan na itang laweda mo kailangan ipasargay ni dahil part niya na akong enrolled courses lalawin bilang importante at marami ko abalo na pwede mong gamitan hanggang ngayon ako mag-major in history kasi pataputan mo rin nga lang, nakuman po history major, accountancy po pursue ko. So, po pero makarine ka, Sir Nos, nung may pagkwentuhan kayo, tangkaya lakang balo, itang makanta. Sabi ko nga ka rin estudyante, sana, kanyang atitabo pang face-to-face service, na po itang sasali ko ulam kayo ng tinatamang kanting-kanting. Karang-daramdaman ko lang, may pagkwentuhan to po kayong history, ano bang bagay? Dito sana lang-daramdaman tayo na may pag-exchange ng ideas, na itang makanitang bagay na makasaya dahil po rin sabihin hanggang makanaro at tamong share karela na bagay agamit na So
Sir Udsig, kayo po kay senior high school na napura pang gawa nyo na in the past or buriyo pang gawon pang kanita maka-promote yan pa po yung kultura na po ng Pilipinas, aliwa mo po yung kasaysayan. Okay po. Pasalamat tamo po kay nga senior high school, especially karet itang way on how they drafted the curriculum po na atin po talaga subject sa makasaw bantang promote siya pong lalo in culture, heritage, ang po pong history. Example mo po, king senior high school, talagang pa-instill mo po karing anak that there are varieties of culture that exist in the Philippines through the subject understanding culture, society, and politics. At gagawa kami rin pong activities on how to appreciate them, especially po kanitang pre-pandemic talagang pantang abalong merit ang aliliwang kultura kanita palamat in competition po kanita king UA Gymnasium ita pong hausan ni kantantera kultura since niya po may pandemic ita po syempre may set aside po ita and then po king Strand naman po we are blessed naman po to discuss social issues from grades 11 hanggang 12 so 2 years bila pong di-discuss for history po maka-integrate mo po kaya ito nga subject apin po itang Philippine introduction to Philippine government itang asan da pong Polgov kinga senior high school inggewa ko po kanita karin is muna since balo ko pong ating yung gaping curriculum in teaching history pesagutan ko po rin anak karin basics ng history. So, anya pong pesagutan kaya karela, I found out that there are some students po na talaga mag-excel king history. Ibig sabihin talaga may instill niya talaga retang basics na. At yung kakalungkutan ko po is majority ka rin anak. As in, alala po talagang abalo or talagang may ngalingwa nala since miglapsya po itang pamanigaral history. So, yung gagawan po kanyan king aking sistema, especially for YUMS po, na as we teach Philippine government, Philippine Constitution, it should always be based from history. Ibig sabihin mo historical base pa rin, kahit medyo political in kaya kami pamanigaral. Makanita po, for example, in teaching martial law, since that is part of the responsibility and powers of the president, syempre po, nalaman biya, nano itang context na ning martial law, kitang panahon na ita, and nano itang context na ning martial law, kening batas or kening legality na makanita po for our subject po. And syempre po as part of the faculty, we are all obligated to integrate culture, history, heritage across all subjects po. Ibig sabihin, aliya mo po obra ning meto nga department, ning meto nga teacher, itang pa mag-share on how to appreciate being a Filipino po. At saka, schools, teachers, lalong-lalo na sila kayong posisyon baka nita balami itang academic alam Sir Christian itang sabi na din about martial law kung pisabihan tayo siguro outside yan posibleng hindi punta tayong sa ating pero kung kayong classroom tayo pisabihan at makastick tayo kayong facts ang kung nari sasabihan ng law medyo atsuta mo kayong direction kumbaga pisabihan tayo na medyo may pagka-academic itang issue although medyo mabahayat yan. Definitely, pag itantal siguro ng anak, nakalaliwaliw ang opinion, idea na base, kaya pa nga basa na base, kaya sasabihan na rin kakilala na, or ka rin akuda, or ka rin ng parents. So, ka rin, siguro, matakapalan din ang atin, talamin, ako na rin na rin, pasang po na estudyari, patas ko po, may itong issue ngayon na nangyari na dati, ibang kanita, mas ID dyan, o takay na dala tayong kasalukuyan, what if mangyari ulit yung kasalukuyan, so mga na tayong lawan itang bagay na ito. Buri kaya mong basan ni Sir Nos na metong karing kay katamo may comment nandin. Baiya kang Aris Clarin nga na maya pa kaurasan po para po kanako ing kasaysayan mauligaya kay katamong Pilipino sa salaminana nung nino kay ikatamo king kasalukuyan at dapat iyang paulagan. Sinambit na po ning metong kong Professor King History major ko po, Dr. Zeus Salazar, ang kasaysayan ay salaysay na may saysay na sumasalamin sa bawat Pilipino. Ikatamo po Pilipino, we are chose, pili, and refine, which is Pino. Ayan. Thank you, Aris.
Sir Chris, kung tanong siguro yung huling mensahe ng ikatamong resource person at magpasalamat ta kayo natin kaya pamanandang ikatamong invitation. Nano po yung mensahe pa rin kaya nakan, lalo na po kasalukuyan, maka-enroll ka rin ng history subjects. Ini po yung nga sabi ko if you are sa bintana pong politically inclined, if sasabihin po isa sa sarili tamo po na makabayan ko, be sure na ating kambalo karang history. Pangadwa po, tandaanan tamo po in history, aliyam po lalawen kung nano man po itang past, kung nano naman po retang facts, dapat lawe tamo king history, pakanano ya po maging beneficial ini para king progreso ng kaya katamo pong bansa. And then next po, katataw yan po kung makipagdiskurso tamo po, especially karenganak, makipagdiskurso tamo po king social media, make sure mo po na ipapresent tamo po apen po rin ito authentic, legit ang po sana i-promote pa rin po ipamagamit primary documents king pamanuro at pamag-share info regarding history po. Yan, thank you so much po, Sir Christian Udsig. Sir, kota di ka pang muna sabihin, Sir Nolly? Wala na po, pasalamatan dahil po na hindi na may kredok yung katamo yan. And hopefully po, ikatamo nga ay appreciate tayo, ikanaga ay teacher tayo, kung nanin mahulaga, maanya ka importante katamong kultura mo, katamong kasaysay. Nga na Jose Rizal, king kayang sinunod king ang Pilipinas sa loob ng 100 taon. Upang mabasa ang tadhana ng isang bayan, kinakailangang buksan ang aklat ng kanilang nakaraan. Manano na sanang den kaya nakan kakalingwan ing milabas. Uling ing milabas siyang magsilbing dalan da king karelang masanting bukas. Dakal pong salamat king kay kayong pamanantabi kilog ning metong oras. Ako po Sir Chris. Ako naman po Sir Nolly, ini ang programa para rin kaya nakan, tapos sa din karelang pamag-aral at kasalpantayanan. Nga mo paya.